90.7 Love Radio. Oh my gosh, this is it. Ano na, Everland? Alam niyo ba 10 beses to ng haba ng roller coaster sa iba pa sa Pilipinas? Oh my God, Fred! This is it! Oh my God. Oh my gosh! Mamaya, Fred, mamaya. It's raining already. Oh my gosh! Oh, talinda. Dalawa sila sa taas ng tignan. Ang tibok ng puso ko. Ayan na! Mommy! Mommy! Kapatid! Misadventures. 10 times yung haba nito ng roller coaster na to sa mga roller coaster sa Pilipinas. At ang ganda ng construction nito. Yung